magandang buhay muli sa ating lahat guys. Sana lagi tayong masaya sa ating ginagawa. Ngayong araw to guys, mayroon naman tayo gagawin. Gagawa tayo ng new support ng Reebok. Samahan nyo ako guys sa panonood. Ituturo ko naman sa inyo kung paano natin gagawin yung engine support ng Reebok. Ito nga pala guys yung sample ng Reebok. Bakal to. Yung dito bakal, pero yung dito sa gitna, yun yung rubber nya. So gagawin natin ito sa magkita ng gulong. Samahan nyo ako guys. Bago ko ito gawin guys, huwag niyo munang kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe sa YouTube channel ko. At lagi niyo nang pindutin ang bell para lang kayo mag-video sa mga video. So ngayon, uumpisahan natin. Gamit tayo ng itong rubber. Ito. Hindi ko na ito pantayin kasi pantay na siya. Susukatin lang natin ito. Sira na kasi ito guys, oh. Top na yung ano niya, dito na. Gumagalaw na siya.
Ito yung pattern natin guys. Oh. Yan yung butas niya. So ito yung gagamitin natin na pattern.
Magbubutas na tayo guys. Gamit tayo ng panser na 1/2 pangbukas dito. So dito guys, may bulto dito. Ito, may bulto dito. Lagyan natin ito ng butas. Sisinkronin lang natin. Ngayon, beginners pa lang guys sa paggawa nito. Kunin lang yung sintro, ganito lang oh. I-X nyo lang. Yan, yan yung sintro nya. Ito yung sintro nya guys, oh. Ito. Dito natin yung butasan. Ito na po. Tingnan yung butas. Yan. Kinapalang ko na po yung stopper niya rito. Kasi ito, bakal, matibay ito. Kinakapalang ko siya rito para maging matibay rin siya. Ngayon, yung dito, lagyan natin ito ng pocket. Kung kaya natin. Para papasok itong pulo sa bolt.
Gamit tayo ng baluktot. Susundutin natin to para matanggal. Pasok natin yung bolt niya. Lagyan natin yung washer. Pag bumili kayo ng bolt, kung kagaya ito, maraming trip. Dapat hanggang dito lang yung trip niya. Para yung rubber hindi nasisira. Kasi pag ganito, madali masisira yung rubber niya. Matalas kasi yung dito niya, yung thread niya. So yan na guys. Oh, magkapareha na sila. Ito kasi yung bakal niya rito. Pwede na hindi ito ibalik. Maraming salamat guys sa panonood nyo. Hanggang sa muli. Bye bye.